Hey guys, so it's me, Alec. So for this video, we're gonna make some yung tunog po guys, yung tunog ng pang-edit ng video. So, we're gonna install that. So, open tayo ng YouTube, search, yung ano pong isi-search nyo. So, wait lang guys, pause ka lang. So, ito na siya guys. So, Funny Laps po yung i-type niya at hanapin niyo po to Funny Laps. Ang ingay ng TikTok. So, sorry guys. So, ito siya. Ano to? Ano natin guys, yung volume. Oh, no, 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 no. Ayan guys. So, ito guys. So, pindutin niyo lang po to guys. Ito. Copy link. Tapos, punta po kayo sa Google. So, ayan guys. Type niyo lang po to MP3 music. So, punta po kayo nito. Ito guys. Pindutin niyo lang po to. So, sorry guys, sa mali po ito. So, ito na po siya. Ito po yung totoo MP3 juice. Type nyo lang po MP3 juice. Tapos, pindutin nyo po ito. Ito yung blank. Gaya nito. Tapos, meron pong nakasulat na paste. So, pindutin nyo lang po yung paste. Tapos, pindutin nyo lang po to yung managers. So, yeah. So, yun guys. So, pindutin lang po natin tong search. Ito po. Pindutin lang po natin yung back. Tapos, pindutin lang po natin yung download. So, mag-ingat po tayo guys. Baka i-copyright guys. Download. So, yan guys. Nagda-download na siya. So, yan guys. So, para mas safety po tayo guys. Punta po tayo dito sa settings. Tapos, punta po tayo dito sa apps. Pindutin niyo po natin yung Chrome. Tapos, manage space po. Tapos, free app space. So, yeah guys, para wala pong virus na guys. So, gamitin niya natin guys. Punta po tayo sa yung mga KineMaster, mga editing guys. So, mag-shoot po tayo. Punta po tayo sa video capture. Tapos, shoot lang tayo guys. So, guys, hindi po siya makashoot guys. So, mag-shoot lang po ako. So, ayan guys. So, punta po tayo sa camera. Tapos, nag-shoot na po ako guys. Ito po. Pinutin po natin. Oops. Naback po siya.
Editin po natin to. Tapos hanapin po ng iPad. So, ayan guys. Dito lang po natin ito yung camera. Tapos, dito tayo sa music. At yung download po. Ito lang po yung downloads ko. So, lagyan natin guys. So, yan. So, play lang natin. Ay. So, ayan guys. So, pwede po siyang pang-shoot ng video. So, ito siya guys. Kasi crop lang natin guys. So, ayan guys. So, yun lang guys. I hope you like it. Bye.